Opo, at maraming salamat sa pagkakataon na ano sa inyo, mga panayam. Ang ating butihing mayor ay ano lang naman po, nagbigay ng ating mga instructions ito sa ating trabaho bilang Maritime Police. So ang ano naman natin mayor is pagpatuloy lang po yung trabaho natin bilang enforcers ng maritime laws and ordinances. Then tulungan natin yung ating LGU sa pag-i-implement ng mga ordinansa patungkol sa conservation at sa maintenance ng ating maritime environment. Ay, opo. Diyan tabi, sir, sa kuwan, sa mga nagbabiyaheng pampublikong vessels sa dagat, sagkod sa po ang jurisdiction sa natabi nito dyan, ang PNP Maritime, over? Ang PNP Maritime po ay ang lahat ng jurisdiction po namin, yung mga krimen at mga other incidents na nangyayari dito sa ating karagatan at maging sa kalupaan. Ang Coast Guard naman po natin ay sila po ang nagsisecure ng safety of life at sea. Mas mandato po nila yan sa barko. Balik kami lang po, maintenance ng peace and order, tsaka enforcement ng maritime laws and ordinances. Yan, opo. Sir, kasabay tabi dyan sa indong responsibilidad. So, pag dakop kan mga illegal na parasira, both itong mga yaon pa sana sa sabi na nga sa gilid kan dagat o itong suigwanan ng operasyon sa dagat tabi, over? Opo, at yan po isa sa mga function ng Maritime Group. Yan po ang pag-i-implement ng ating mga maritime laws at mga ordinansa patungkol sa pagkonserba at pagprotekta sa ating maritime environment. Asahan niyo po ang Maritime Group ay patuloy na mag-patrolya dito sa ating hindi lang po sa sa parte ng tabako. Kasi po ang sakop po natin ay sa buong probinsya ng Albay. Opo, hindi lang po Tabaco City ang ating binabantayan, kundi buong probinsya ng Albay. Asahan niyo po na ang Maritime Police ay gagawin po yung tungkulin namin na maprotektahan itong ating yamang dagat. Hindi lang po, trabaho din po ng ating Maritime Police ay yung magsuporta sa ating territorial police para sa kung ano man ang kinakailangan nila na asistensya.